Today, we gonna go to the market. Wala lang akong magawa. What a beautiful day. Shalala in the... Shalalalala. Shalala in the evening. Oh, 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 shalalala. Si Lola ay naloka. Luka-luka na si Lola. Dahil sa pagwawaiti niya. Oh. Tayo na nga alam ko siya lala. Anong gusto mo eh? Ano eh? Like what? Para una! Para sa'yo. Forget mo na ang problema. Magwaiti na. Bilisan mo na. Wala ka ng problema. Sana. Tara at tayo'y magdudot na. Wala tayong magagawa. Umaga maghapon tayo ay magsyalalala. Where are you going, my dear hubby? Paano yan eh? Magmamarket tayo ay? Shalalalala. Shalala in the morning. Shalala. Love song? Tulad ng? Putik ka, hindi ako kumakanta na minsan lang kita ibigay. Minsan la... Hindi yun! Somewhere down the road. Ganon? Ayoko maalala yan. Maalala ko ang aking greatest love of all. Ito na lang. Sinong dakila? Sino ang tunay na baliw? Sinong mapalad? Sinong naghahanap ng habag? Baliw, baliw, baliw. Ay, buweset? Yung walang closure. Ako naman lahat ng ex ko may closure. Ay, meron. Oh my goodness! I remember. Ay, sa akin din po. Wow! Gisip ka sa akin. Tatapon ko sa itong phone na to eh. Oo. Anong wala? Wala po po talaga. Di ba tumawag ka tapos pinagalitan mo pa? Tapos hindi na siya paramdam ko din. Parang wala lang din. Ay, anong tawag mo din? Ghosting? Na Bea Gerard ka. Tapos bigla makikita mo na lang kasama niya si Julia. Ay, ako hindi. Wala akong ganun. Ay, well, I don't want to tell my story. So sad. Oh my God. Where's my greatest love? The greatest love of all. It's easy to achieve. Ay, it's not easy to achieve pala. Hay! Binibidyo kita dito. Bigla ka na lang lumayas. I found the greatest love of all. Ano ba susunod doon? Para sa nanay lang yan eh. Ay, para sa nanay ba to? Hindi naman. Pwede din sa sa love. The greatest love nga sa bagay. Para sa mga magulang lang na nanay. Eh, ano yung magandang kanta para sa greatest love? Ayun nga, yung sabi kita ibigay. Miss, sana kita iibigin. Dahil ang minsan ay magpakailanman. Ano na yon? Minsan ay ito yung nangyayari pagka umagang-umaga no? Hindi ka pa nakakagising yung hinahanap na ng kamay mo magdut-dut. Tapos wala ka na magawa yung mabaliw-baliw ka na nga. Yan. O sige na, minsan na. Tayong dalawa eh. Sige, 1, 2, 3, go. Ba't tayo iniwan na ang kamudulay? Tayo magmamarket? Ay, nako. Sige nga, oh. Minsan lang kita iibigin. Minsan lang kita mamahalin. Tapos, ang susunod?
Ang pagmamahal sa'yo'y wala ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan dahil ang minsan ay magpakailanman. Bakit ang ano natin, nasa kitchen tayo, warat-warat na yung kitchen natin. Dapat dito tayo sa sala, ay? Dito ka, ay? Pati yung sala natin para warat-warat na rin. Hindi na kami makapaglinis ng bahay namin. Yung bahay namin, warat-warat. Si Rosana, para lang si Sisa. Ay, ano mangyayari na sa buhay namin, guys? Bakit ganito? Paano? Wala lang yung one crazy morning. Nagvi-video ko sa wala. Hay! Huwag ka muna umakyat! Mag-usap muna tayo dito. Pag-usapan natin itong, meron na rito mga nabubuan. Nangapit bahay na kami, kung saan na kami pumunta. Pati mga langga, video na namin. Kung pwede pati ipis, daga. This is life. Ano yan ate, ano? Market na muna kami, guys. Bago kami magpangil sana. Siguro nagugutuman na kami dahil wala na kami pagkain. So, magmamarket kami after breakfast. Tapos makakita namin sa inyo kung ano yung nilagay namin. See ya! Ayan, nagluluto na ulit kami, guys, from the market. Ito na yung mga nabuang-buang kanina. Yung parati bang parating very quick yung lahat ng ginagawa dahil sa pag-white inood. Smile ka naman, say, ganun ka na lang, hi people!